Yo, what's up sa inyo lahat? WB muli at yun, tayo muli andito sa ating video reaction na sa ating news reaction na kung saan andito tayo sa PHTV. Subscribe ka dyan mga kabalits. At ito na nga mga kabalits, dating Chinese President binalaan si Xi planong pag-agaw sa Skoda, isa umanong malaking pagkakamali. At yun, paalala lamang, ito ating reaction video lamang. Anumang sumasala round dito, bahagi lamang na ating reaction video. Bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. At yun, play na natin. Iniulat na isang source na sinabi umano ng dating presidente ng China na mataas ang posibilidad na mahahalintulad ang kanilang bansa sa Russia kapag pinilit ni Xi Jinping na makipagyera sa Pilipinas. Sinabi ni dating Chinese President Hu Jintao na hindi umano malayong mangyari sa China ang kinakaharap na problema ngayon ng Russia kapag pinilit ni President Xi Jinping na galawin ang kaalyado ng Estados Unidos sa Indo-Pacific. Pinayuhan umano ni Hu Jintao si President Xi Jinping sa isang closed-door meeting ng mga matataas na opisyal ng Chinese Communist Party na huwag nitong galawin ang Pilipinas pati na ang Taiwan dahil sigurado umanong hindi ito palalampasin ng Estados Unidos. Sinabi naman ng ilang eksperto na malinaw umanong nababahala at kinakabahan ang dating Chinese President dahil sa mga ginagawang agresibong aksyon ngayon ng Chinese military sa West Philippine Sea na posible umanong humantong sa isang malaking gulo. At ito nga ang tila nga balubhang nga pagkakabanga ng dating nga presidente o dating namumuno nga dito nga no sa China o dito sa mga checkpoint. Na talagang dito ay nais wag nga nga tila nga bagalawin o talaga nga bigyang hakbang ng hindi magandang tugon yung ating bansa. At ito ngang Taiwan dahil ay lubhang nga talaga nga tutulong at talagang hindi magdadalawang isip na bigyan tugon din ng US ang tila nga ba magiging hakbang nitong mga checkwang to o ng China. Na lubhang nababahala nga itong si Hu Jintao no, na dating nga presidente nga ng China laban sa mga tila nga ba ginagawang hakbang nitong si Xi Jinping nga na talagang nakakabahala yung mga kinikilos at ginagalaw nga o yung nga nagiging hakbang nga ng mga checkwang to. Dito nga sa mga teritoryong nais nilang kubkubin at kunin nga na ito nga ang talagang nga ayaw na mangyari yung tuluyang nga mailagay sa alanganin syempre yung bansa nga ng mga checkwang to. Dahil din sa pagbigay tugon na talagang nga magbibigay na nga malakas ang responde nga nito nga US laban nga sa mga checkwang to. At ito nga ang kinakabahala nila. Yung tuluyang tumulong at magbigay din ng talagang suporta itong US sa mga teritoryo ngang nais sakupin na talagang kunin ng mga checkwang to no, na ito nga ang tila nga ba ayaw na mangyari nitong dating pinuno nga ng China. At yun, tuloy pa natin. Iniulat ito matapos nangako ang gobyerno ng Pilipinas na hindi nito pababayaan ang Ayungin Shoal at ipagpapatuloy ang mga ginagawa nitong resupply mission sa BRP Sierra Madre sa gitna ng pagiging agresibo ngayon ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Binigyang din ito ni National Security Advisor Eduardo Anyo noong manakarang sa isang debate sa plenaryo ng Senado tungkol sa panukalang budget ng National Security Council at National Intelligence Coordinating Agency. Inakusahan kamakailan ng gobyerno ng Pilipinas ang isang Chinese Coast Guard vessel ng paggamit at pagbomba ng water cannon sa isang Philippine vessel na nagsagawa ng isang resupply mission sa BRP Sierra Madre na matatagpuan sa Ayungin Shoal. Sa isang pahayag, sinabi ng NTF West Philippine Sea ng CCG at Chinese Maritime Militia ay agresibong hinaras at hinarang ang isang Philippine vessel sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mapanganib na maneuver sa pagtatangka nito na hadlangan ang ginawang resupply mission ng AFP. Yan nga ang isa sa talagang pinanggigigilan ng mga checkwang to, yung ating mga resupply mission
na hindi nga nila natatanggap yung ating nagiging hakbang o talagang tuluyan nating mga ginagawang aktibidad, no, para sa ating mga nakatalagang tropa dito nga, no, sa bahagi ng Ayungin Shoal, na isa sa talagang nais na makontrol at makuha nga ng mga checkpoint to. Dahil tila nga ba talagang angkin na angkin ng mga checkpoint to itong teritoryo na to na sa atin naman talaga at hindi sa mga checkpoint to. Na ito ngayon nga isinasagawa nila yung pagharang at patuloy na pambubuli sa atin. At talagang patuloy naman naninindigan din yung ating bansa at talagang hindi iniinda ang ano't ano pa mga magiging hakbang o yung mga galaw na hindi tama ng mga checkpoint to, patuloy na nilulusutan ng ating mga nakatalaga rito o yung ating ukbo o yung ating puwersa na naglalayag nga upang talaga makapaghatid tulong at makapagbigay ng supplies sa ating mga kasundaluhan sa isinadsad nating barko dyan nga, no, sa BRP Sierra Madre. At yun, tuloy pa natin. Sinabi ng task force ng Philippine Embassy sa Beijing ay agad na nagsampa ng diplomatic protest sa Chinese Foreign Ministry dahil sa insidente, at sinabi ni Anyo na hindi sila matatakot sa mga illegal na aksyon ng CCG. Sisiguraduhin din nila ng rotation and resupply mission ay palaging magtatagumpay. Sinabi rin ni Anyo na mandato ng gobyerno na protektahan ang BRP Sierra Madre na kung saan ay nakaground sa Ayungin Shoal para magsilbing isang outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea, at binigyang diin rin niya na ang lugar ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, sa ibang aspeto naman, iniulat na sinabi umano na isang tagapagsalita ng Chinese Ministry of National Defense na sigurado umanong magmamakaawa ang mga sa Chinese government kapag nagkagyera sa South China Sea. Sinabi ni Ren Gu Chang na hindi umano gugustuhin ng mga Pilipino na makaharap ang Chinese military sa South China Sea, at anya na pagsisisihan ng Philippine government kapag kinumpronta ng Armed Forces of the Philippines ang PLA sa pinagtatalunan ng karagatan. Idinagdag niya na hindi umano naiintindihan ng mga Pilipino kung gaano kalakas ang Chinese military, at sinabi niya na malayo umano ang agwat sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at People's Liberation Army. Ngunit sinabi naman ng ilang analista na hindi dapat maging kampante ang nasabing Chinese official dahil maraming malakas na kaalyado at kakampi ang Pilipinas tulad ng Estados Unidos, Australia at Japan, at siguradong hindi umano kakayanin ng PLA kapag nagtulungan ang mga nasabing bansa. Iniulat ito matapos nagpahayag ng suporta ang Estados Unidos at European Union sa Pilipinas laban sa mga ginagawang pananakot ng China dahil sa pagbomba na naman ng Chinese Coast Guard ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas na nagsagawa ng resupply mission sa BRP Sierra Madre. Ayon sa tagapagsalita ng US State Department na si Matthew Miller, na mga agresibong aksyon ng CCG sa Ayungin Shoal ay hindi umano naaayon sa international batas, at ito ay isang pattern ng mapanganib na operational behavior ng Beijing sa West Philippine Sea. Sinabi ni Miller sa kanyang pahayag na maninindigan sila kasama ang kanilang kaalyado sa Pilipinas. Anya na kabalikat na Estados Unidos ang kaalyado nito sa gitna ng paulit-ulit na ginagawang panggigipit ng People's Republic of China sa West Philippine Sea. Sinabi rin niya na kinikilala na Estados Unidos ang desisyon ng isang international tribunal noong 2016 na nagpawalang bisa sa malawak na pag-aangkin ng China sa South China Sea, kabilang ang Ayungin Shoal, habang hinikayat niya ang Beijing na igalang ang freedom of navigation sa ilalim ng UNCLOS.
muli ring pinagtibay ng Estados Unidos ang commitment nito sa ilalim ng Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Manila at Washington, at sinabi na handa silang sumaklolo sa Pilipinas kung sakaling magkakaroon ng anumang armadong pag-atake sa West Philippine Sea at South China Sea. Sinabi ni Miller na muling nangangako ang Estados Unidos ng Article 4 ng 1951 US-Philippines Mutual Defense Treaty ay aaktibahin sa anumang klase ng armadong pag-atake sa mga public vessel, aircraft o armed forces ng Pilipinas saan man sa South China Sea. At yan nga yung mga ilang patungkol ng mga pahayag at tugon dyan. Na kung saan ito nga no, yung isang ulat nga no, sa umano'y dating president ng China nga. Na kung saan ito nga umano yung pananaad nga ng dating presidente nga ng China. Yung posibilidad nga na mahalin tulad nga itong bansa nga ng mga Chekwang to sa Russia kapag pinilit nga nito nga makipagdigma dito nga no, sa ating bansa at dito nga sa Taiwan, na kung saan ay maaring talagang bigyan ng malakas na tugon na talagang suporta ng US itong ating bansa at syempre itong Taiwan. Kaya nga dyan na isasaad ng dating pinuno nga ng China, wag nga daw galawin itong ating bansa at itong Taiwan. Dahil nga ay talagang hindi magiging maganda yung kalalabasan na maaring tumugon itong US laban nga sa China. At ito nga ang talagang kinaiilagan na talagang kinaiilangan nga ng dating pinuno nga ng China o presidente nga ng China, na kung saan ayaw niya nga umabot sa puntong magkamali itong kanilang pinuno nga na si Xi Jinping nga no, na ito nga ang nais na talagang ipahiwatig at talagang nais na isaad nga dito sa kanilang presidente, na kung saan ito nga si Xi Jinping talagang nais pigilan sa mga aktibidad o talagang mga ginagawa nitong hindi maganda dito nga no, sa West Philippine Sea o dyan nga sa Taiwan. Yung mga plano at balak na nais gawin nito ay maaring maglagay nga o magdala nga sa hindi maganda no, na maaring maglagay nga sa alanganin ng kanilang bansa o itong mga Chekwang to ay tila nga ba malagay nga sa hindi maganda ring sitwasyon kung sakaling gagawin nila yung mga bantang mga pag-atake o mga pagkubkob ng mga lupain o mga teritoryo nga no, mapalitan natin. At dito pa nga yung patuloy na talagang handa nating ipagtanggol at talagang yung handa rin na pagtugon ng mga Chekwang to sa pinagtatalunang teritoryo dito nga no, sa Ayungin, na kung saan yung mga pagpigil at mga pagharang sa atin, ipatuloy naman itong tinutugunan ng ating bansa o ng ating mga tagapaglayag dito, na patuloy na binibigyan taktika at talagang hindi nagpapaawat o hindi nagpapapigil sa mga Chekwang to o sa China nga. Na dito nga yung patuloy na pagbabantangan ng mga Chekwang to ng China no, sa ating bansa, na kung saan yung tila nga ba pagsisisihan ng ating bansa kapag pinilit at talagang tuluyan nating kunin yung teritoryo nga nais nga ng mga Chekwang to ng China, na tila nga ba yung mga pagbabanta rito patuloy. At dito nga hindi nagpapatinag yung ating bansa no, sa tila nga ba hakbang o talagang mga pagbabanta o mga babala ng mga Chekwang to, dahil patuloy din naman yung pagharap natin. Dahil patuloy naman yung handa nating paninindigan no, para sa ating teritoryo, dahil hindi rin natatakot yung ating bansa sapagkat nga marami naman tayong mga kaalyansa o mga kaalyado na suportado yung ating nagiging hakbang laban nga sa mga Chekwang to o sa China. Na dito ay pinapakita lamang ng ating bansa o ng ating hukbo o ng ating hanay na talagang handa nating protektahan at handa nating ipagtanggol yung ating soberanya sa kahit ano pa mga pamamaraan na ating magagawa upang talagang tuluyang hindi mapasakamay o hindi makuha o makubkob ng mga Chekwang to. Na dyan din no, dahil sa mga prehensya at talagang bigay tulong ng ating mga kaalyansa, mas lumalakas pa yung ating nagiging paninindigan na talagang yung ating ipinaglalaban dito sa bahagi ng ating mga teritoryo upang hindi tayo basta-basta matakot o mapatiklop ng mga Chekwang to o ng China nga no. At kayo nilang bahala magkomento sa ibaba na nais nyo ikomento patungkol dyan. At yun muli, syempre nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre nagpapasalamat tayo dito sa PHTV. Subscribe kayo dyan mga kabalits.
At yun mga kabalits, ito muli ang inyong WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalits!